Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Alfredo. Taong 1956, Pinukpok, Kalinga. Itong mga panahong ito, merong nakilalang isang dilag sa kanilang baryo si Alfredo. Bagaman dayo ang babaeng yon, hindi niya maipagkakailang nakuha nito ang kanyang puso. Sa bawat gabi at araw na dumaraan, patuloy niyang iniisip kung papaano niya makakausap ang dalaga. Yun na din ang bukang bibig ni Alfredo sa kanyang mga magulang, kaya na may agad nitong nalaman ang kanyang kagustuhan na muling makita ang kanyang iniibig. Alfredo, siguraduhin mong nasa malinis na pamilya yan. Bilang nasa angkan ka ng mga albularyo at ang susunod na magmamana ng karunungan ko, kinakailangan mong masiguro na ang babaeng iyong mamahalin handang magsakripisyo para sa iyo. Naway maging katulad siya ng iyong ina. Wika ng kanyang ama matapos niyang ipagtapat ang bagay na kanyang nararamdaman. Labis-labis ang kagalakan niya noong mga oras na yon sa kadahilanang ni isa sa mga ito hindi niya nakitaan ng pagtutol. Pakiramdam niya sa lahat ng batang nasa paligid niya, siya ang pinakamapalad dahil sa nabiyayaan siya ng mabubuting mga magulang. Isang araw, tumungo sila sa sentro ng bayan. Maraming pakay ang kanyang ama doon, kaya na may isinama siya nito para makatulong. Dahil sa doon niya madalas nasisipat ang dalagang nagpahumaling sa kanya, kaya na may nikatiting na pagtutol wala siyang ipinakita. Habang binabagtas nila ang daan, halos maglulundag na sa tuwa ang kanyang damdamin. Palinga-linga siya sa kanilang mga nasasalubong sa pagbabakasakaling makakasalubong niya ang dalagang yon. Nang marating na nila ang bayan, bumungad kay Alfredo ang iilang mga tindahang punong-puno ng mga mamimili. "Tay, saan ho tayo tutungo?" tanong ni Alfredo sa kanyang ama. Diyan lang sa malapit, anak. May kakausapin lang ako. Pero huwag kang mag-alala. Mamaya matapos lang to, hahanapin natin yung paulit-ulit mong binabanggit sa amin. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, minabuti na lamang niyang manahimik sa tabi. Bago pa man sumapit ang 9:00 ng umaga, natapos na nga ang pakay ng kanyang ama. Kagaya ng naging pangako nito sa kanya, hinanap nila ang dilag na kanyang natipuhan. Ganon kasi ang uri ng panliligaw noong mga panahong yon. Kinakailangang formal upang hindi magalit ang pamilya ng babae. Nagpasya na sila noong magdala ng kokonting makakain, nang sa gayoy makapag-usap naman sila ng maayos sa loob ng tahanan nito. Dahil sa dami ng koneksyon ng ama ni Alfredo, kaya na may hindi naging mahirap para sa kanila na matunto ng bahay ng bagong salta. Pagsilay nila sa isang malamansyong tahanan sa sentro ng bayan, agad naman niyang nasilayan ang dilag na naglalaro sa malawak na bakuran ng bahay nito. Pagkatitigan nilang dalawa, dali-dali din naman yung pumasok na parabang nahihiya. Siyempre bilang lalaki, kinakailangan niyang ipakita dito ang kanyang mabuting intensyon. Subalit nang akmang papasok na sila sa loob ng bakuran, bigla naman siyang hinawakan ng kanyang ama na nagsasabi ng, Huwag na lang natin siguro ituloy ang ating binabalak, anak. Sumunod ka muna sa akin pansamantala. Meron akong hindi kaaya-ayang nararamdaman sa tahanang ito. Nang marinig ito ni Alfredo, ramdam naman niya ang labis na pagtampo
gawa ng hindi niya inaasahan na ganun na lamang ang gagawin ng kanyang ama. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang ama ng dalaga na nakatayo habang nakatitig sa kanila. Pagsilay doon ng kanyang ama, dali-dali naman siya nitong hinatak habang nananatiling walang imik. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, agad na inilahad ng kanyang ama ang tungkol sa napakabigat na presensya na kanyang nararamdaman sa bahay na yon. Upang makumpirma ang kanyang kutob, tinawag niya ang iilang albularyong kanyang kilala sa kanilang baryo. Sa pagsapit ng gabi, kasalukuyan silang nag-uusap ukol sa mga bagay na kanyang naramdaman sa baryo. Habang abala sila noon sa pag-uusap, nag-iisa namang nagmumuni-muni si Alfredo sa labas ng kanilang bahay. Hindi yun gaanong umiimik sa kadahilan ng patuloy nitong iniisip ang dilag na kanyang nasilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, lumapit ang kanyang ama sa kanya kasama ang dalawa nitong kumpare habang nagsasabi ng, Anak, hindi nga ako nagkamali kanina. Totoong sinabi ko, itong mga kaibigan ko mismo ang magpapatunay sa'yo. Aswang ang pamilyang nais mong pasukin. At alam mong hindi ako papayag na mabahiran ka ng masamang dugo. Patawad anak, subalit kinakailangan mo nang maghanap ng bagong babaeng iyong iibigin. Nasa hustong gulang ka na. Alam mo na ang tama at mali. Tay, hindi naman ho ganun kadaling humanap ng iba eh. Alam niyo tay, sa tanda kong ito, siya pa lamang ang natipuhan ko. Paano ko titingin ng iba tay? Gayong ang babaeng yun ang iniisip ko. Mahinahong sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng kanyang ama, minabuti na nitong hindi magsalita para naman kahit papaano, hindi na siya mas lalo pang maguluhan. Sa paglipas ng mga araw, ang babaeng yun pa rin ang pilit hinahanap ni Alfredo. Mariin din siyang nag-isip ng paraan noon kung papaano ito makakausap nang silang dalawa lang. Sa pagsapit ng araw ng kapistahan sa bayan, yun na ang kanyang naging hudyat para isagawa ang kanyang binabalak. Dahil sa abala noon ng kanyang mga magulang, kaya na may hindi siya nito napigilan sa kanyang mga lakad. Halos 1 linggo din siyang nagpabalik-balik sa bayan noon, hanggang sa dumating ang puntong dinala na niya ang dilag sa kanilang bahay. Sa pagsilay noon ng kanyang ama, halos hindi ito makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Upang hindi mapahiya ang kanyang anak, wala na sila noong nagawa kundi tanggapin yon sa loob ng kanilang tahanan. Ang labis na ipinagtataka ng ama ni Alfredo ay kung bakit isang ordinaryong tao ang dalaga sa kabila ng pagiging aswang ng tatay nito. Nakakakain yon ng mga normal na pagkain at nakakaya nitong mahawakan ang mga bagay-bagay na kinasusuklaman ng isang aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon napagtanto ng ama ni Alfredo na merong pagkakahawig ang dilag na yon sa kanyang asawa. Masayahin ito at hindi mo makikitaan ng kahit na anong bahid ng kasamaan sa kanyang katawan. Habang kinakausap niya ang dilag, doon niya napagtanto kung bakit nahumaling doon ang kanyang anak. Bukod sa maganda nitong pangangatawan, meron din yung napakagandang kalooban na iilan lamang sa mundo ang pinagkalooban. Sa paglipas ng buwan, mas lalong napalapit sa kanila ang dalagang yun. Palagi itong bumibisita kasama ng kanyang anak tuwing hapon. Kapag papatalikod naman ang araw sa kalupaan, tumutungo ang mga ito sa isang bundok
na kung saan sabay nilang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Halos inabot din noon ng 1 taon ang kanilang relasyon hanggang sa dumating ang puntong napag-alaman nito ng mga magulang ng babae. Isang araw, habang nakaupo sila sa gilid ng burol at naghihintay sa pagtalikod ng araw, dumating ang ama ni Alfredo na merong daladalang mga kakanin. Oh, Alfredo, sobra yan ang nanay mo. Merienda nyo na lang para naman sumaya ang panonood nyo rito. Wika ng kanyang ama habang naglalakad yon papalapit sa kanya. Di pa man nakakapagsalita si Alfredo, bigla niyang nasipat ang isang lalaking galit na naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Pagramdam dito ng kanyang ama, agad din naman yung napalingon habang mabilis ang nagpapakalat ng palipad hangin sa paligid. Kayo na nga itong may kasalanan. Kayo pa ang may lakas na magpakalat ng mga usal na yan. Hindi ba't ama ka ng batang yan? Bakit mo siya kinukonsente sa mga gawaing kagaya nito? Bungad na wika ng ama ng dalaga paglapit nito sa kanila. Nang marinig yon ng ama ni Alfredo, agad naman itong binawi ang mga usal na pinakalat niya. Tumakbo na din ang dilag papalapit sa ama nito habang nananatiling walang imik. Bago pa man sila magkaroon ng malalim na komprontasyon, minabuti na lamang ng ama ni Alfredo na umiwas. Lalaki, kung gusto mo ang anak ko, bukas ang bahay ko para sa'yo. Doon ka bumisita, huwag sa kung saan-saan lang. Wika ng ama ng dalaga bago nito nilisan ang lugar. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung bumalik ng bayan. Hindi na nila ito napigilan sa kadahilan ng ramdam ng ama ni Alfredo ang dami ng mga kasama nitong nakakubli sa paligid. Makalipas ang araw na yon, inabot ng 2 linggo na hindi niya nakikita ang dalaga. Halos hindi na din siya noon nakakain ng normal, gawa ng palagi yon ang kanyang iniisip. Napapabayaan na din ni Alfredo ang kanyang mga gawain na siya namang labis na ipinag-aalala ng kanyang mga magulang. Dahil sa medyo napalapit na ang kanyang ama sa dalaga, kung kaya't may iilan siyang payong inilahad sa kanyang anak. Alfredo, kung talagang mahal mo si Lusing, gagawa ka ng paraan para magkita kayo. Bahala ka anak kung ano ang gagawin mo. Sapagkat sa puntong ito, wala na ako sa posisyon para pigilan pa yung nararamdaman mo. May basbas ka na anak. Gawin mo kung ano sa tingin mo magpapasaya sa'yo. Mahinahong wika ng kanyang ama nang maramdaman itong labis-labis na ang pangangayayat ni Alfredo. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, nang hihina naman itong tumayo upang tumungo sa kanilang kusina. Animoy dahil sa narinig noon ng binata, nagkaroon siya ng lakas para maipagpatuloy ang kanyang buhay. Mahirap mang isipin pero pakiramdam ng ama noon ni Alfredo, maaga tong mamamatay kung ipagkakait nila ang nais nitong gawin sa buhay. Sa pagsapit ng sumunod na araw, isinaayos niya ang kanyang sarili para bumisita sa kanyang iniibig. Animoy muling nanumbalik ang kanyang sigla noon magmula nang makuha niya ang basbas ng kanyang ama. Halos araw-araw noong bumibisita si Alfredo sa bahay ng babae hanggang sa medyo nararamdaman na ng kanyang ama ang unti-unting pag-iiba ng ugali nito. Palagi din yung pagod kapag umuuwi sa kanila at medyo nangingilag na yon sa mga bagay na palaging dala ng kanyang ama. Wala namang nagawa noon ang mga magulang ni Alfredo kundi ang hayaan siya
sapagkat yon ang sa isip nilang tama. Isang hapon, nasipat nila si Alfredong paika-ikang naglalakad patungo sa kanilang tahanan. Pagsilay ng kanyang ama ditong maraming bugbog sa katawan, agad naman niya yung nilapitan habang tinatanong ng, Anak, anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan ang ayos mo? Napaaway ka ba? "Oo, tay. May ilang kasing mga barumbado doon sa bayan eh. Binastos si Lusing, kaya bilang ganti, pinagsasasapa ko sila." Sagot naman ni Alfredo. Nang akmang hahawakan na siya noon ng kanyang ama, agad naman itong lumayo at mabilisang tumakbo patungo sa loob ng kanilang tahanan. Sa puntong yon, tanging panlulumo na lamang ang naramdaman ng kanyang ama, gawa ng alam nitong unti-unti nang nagiging yanggaw ang anak niya. Bagaman nais niya itong tulungan, tila ba may kung anong bagay ang pumipigil sa kanya. Kahit malapit nang maging yanggaw ang kanyang anak, kitang-kita niya sa pagmumukha nito ang tuwa na ni minsan sa buong buhay nito ay hindi niya nagawang masilayan. Makalipas pa ang 2 buwan, napakadalang na kung umuwi noon si Alfredo. Halos hindi na din nila yon nakikita sa bayan, kaya na may agad nang gumawa ng hakbang ang kanyang ama upang magawa nitong malaman ang kasalukuyan nitong sitwasyon. Nagpatulong din yon sa mga kapwa niya albularyo upang mas mapadali ang kanilang paghahanap. Sa pagtungo nila sa bahay ng dalaga, bumungad sa kanila si Alfredo at ang dalaga na masayang nakaupo sa gilid ng tahanan nito. Kagaya ng ginagawa nila sa burol, palagi pa rin nilang pinagmamasdan ang paglubog ng araw saan man dako yon naroon. Nang makita ng kanyang ama na nasa maayos naman siyang kalagayan, animoy lahat ng pangamba nito ay tuluyang nawala. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumabas ang ama ng dalaga habang nanlilisik ang mga mata na nakatitig sa kanila. "Sino yung mga kasama mo? Hindi ba't kabilin-bilinan ko? Bibisita lang dito sa bahay ko ay ang pamilya mo. Umalis na kayo rito." Galit na wika nito sa ama ni Alfredo. Nang marinig naman ng binata ang sinabi ng ama ng dalaga, agad naman niyang nilapitan ng kanyang ama habang puwersahan ng pinapauwi. Subalit nang masipat nila ang pagsugod ng ama ng dalaga, doon na sila napilitang lumikha ng dahas. Pagsilay ni Alfredo sa ama ng kanyang iniibig na papasugod sa kanyang ama, bigla naman niya yung sinalubong ng buong lakas. Ngunit dahil sa galit nitong nadarama, kaya na may bigo itong makilala siya. Ang mga kasama naman noong albularyo ng ama ni Alfredo, gumawa ng paraan para salubungin ang napakaraming sigbin na nagsipulasan sa likurang bahagi ng tahanan nito. Doon din nila napag-alaman noon, napakarami palang miyembrong pamilya ng aswang na yon. Makalipas lamang ang ilang minuto, binalot ng mga pagsisigaw ang buong paligid. Halos napaslang na din ng mga kasama noon ng ama ni Alfredo ang iilan sa mga aswang na siyang labis na ikinagalit ng ama ni Lusing. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, bigla namang binalot ang buong paligid ng kadiliman. Sakto kasing nagtago ang liwanag ng buwan sa ilalim ng mga ulap, kung kaya't naging mahirap para sa kanila ang makaaninag. Subalit sa kabila ng mga pangyayaring yon, nagpatuloy pa rin sa pakikipaglaban ang mga kasamang albularyo ng ama ni Alfredo. Ilang minuto pa ang lumipas, muling lumiwanag ang buwan at doon tumambad sa kanila ang dalagang naghihingalo
habang pilit na inaalis ang katawan nito sa isang sanga ng puno. Walang nakakita kung papaano yon natuhog ng kahoy, gawa ng naging abala ang mga nilalang noon sa pagpapalayas sa pangkat ng ama ni Alfredo. Sa pagsilay ng ama ng dalaga sa anak niyang nag-aagaw buhay, bigla naman yung nanumbalik sa kanyang orihinal na anyo. Dahan-dahan itong nilapitan si Lusing kasama si Alfredo. Naghahanda ang dalawa para sa kanilang kasal. Inisip namin, meron lang kayong pinagkakaabalahan kaya hindi nyo nabibisita ang inyong anak dito. Wala kaming ibang hinangad para sa kanila ni Alfredo, kundi ang magkasama habang buhay. Mahal ng anak ko ang anak mo, kaya malabong mangyari ang mga bagay na iniisip ninyo. Hindi lahat ng aswang mapanlin lang. Tandaan nyo yan. Mangiyak-ngiyak na wika ng ama ni Lusing habang dahan-dahang kinukuha ang katawan ng kanyang anak. Dagdag pa nito na, sa puntong sumugod siya sa kinaroroonan ni Alfredo, wala siyang ibang inisip kundi ang itaboy ito. Hindi niya lubos sukat akalain na lalaban ang ama ng binata. Aminado din naman noon ang ama ni Lusing na walang ginawang masama ang pangkat ng ama ni Alfredo kundi ipagtanggol ang buhay ng mga ito. Marami ang nag-alay ng buhay sa kanilang panig pero wala siyang magagawa kundi yon ay tanggapin ng bukal sa kanyang loob. Dahil sa hindi naniniwala ang mga aswang sa lamay, kaya naman noong ding gabi, inilibing ang bangkay ni Lusing. Si Alfredo noon, halos sumama na sa hukay dahil sa sakit na kanyang nararamdaman. Noon ding gabi, nilisan ng pamilya ng aswang ang bayan para maghanap ng panibagong lugar na titirhan. Sa pag-alis ng mga aswang sa kanilang lugar, doon napagtanto ng kanyang ama na kaya yun napadapo sa bayan upang mamuhay ng payapa. Si Lusing lang din ang kaisa-isang ordinaryo sa kanila kung kaya't labis ang kanilang pag-iingat dito. Inilahad din sa kanila ng ama ng dalaga, nagkusang umanib si Alfredo sa kanila dahil sa labis nitong pagmamahal sa kanilang anak. Hindi niya yun masisisi sapagkat hinangad nitong maging tapat sa kanilang pamilya. Ang tanging pinagsisisihan lang noon ng ama ni Lusing ay ang hindi nito pagiging mahinahon nang makasilay ito ng maraming albularyo sa kanilang tahanan. Sawang-sawa na kasi yung tugising ng mga albularyo sa mga kasalanan na hindi naman nila ginawa. Inamin din ng ama ni Lusing na hindi sila kumakain ng karne ng tao sapagkat taliwas yon sa kanilang mga paniniwala. Mga aswang lang na merong masasamang dugo ang gumagawa ng ganoong karumal-dumal na bagay ayon sa kanya. Bago pa man sumapit ang hating gabi, tahimik silang naglalakad pabalik sa kanilang tahanan. Si Alfredo noon, tulala na at halos hindi makausap. Kapag nagsasalita ito, pangalan lamang ng babaeng kanyang minahal ang lumalabas sa kanyang bibig. Akala ng kanyang ama, lilipas din ang sakit nitong nadarama pero sa bawat pagdaan ng araw, mas lalong tumitindi ang karamdaman ni Alfredo. Halos kung iisipin, tuluyan na yung nawala sa kanyang pagkatino. Paminsan-minsan nasisipat nila yung nakikipag-usap sa isang kahoy na para ng isang ganap na baliw. Kapag hapon naman, ninanais nitong tumungo sa burol na palagi nilang tinatambayan upang pagmasdan ang paglubog ng araw. Nagpatuloy ang gawain noon ni Alfredo hanggang sa hindi na nila namalayan ang labis na pangangayayat nito. Isang gabi,
Nagulat na lamang ang kanyang ama na hindi na ito nakauwi sa bahay nila. Kung saan-saan nila yon hinanap, hanggang sa mapadpad sila sa burol na palagi nitong pinupuntahan. Pagsilay nila doon, tumambad sa kanila si Alfredong nakaupo habang tulalang nakatitig sa kawalan. Patuloy ang pagluha ng mga mata nito habang binabanggit ang pangalan ng babaeng kanyang inibig. Nang akmang papasanin na siya ng kanyang ama, bigla yung nagwala na siya namang naging sanhi upang mabitawan siya nito. Imbis na tumakbo papalayo noon si Alfredo, ninais niyang muling umupo sa lugar na palagi nilang tinatambayan ni Lusing. Dahil sa pangyayari, minabuti siyang hayaan na lamang ng kanyang mga magulang. Ang tanging nagawa ng mga ito, dalhan siya ng makakain at iba pa niyang pangangailangan sa lugar na yon. Halos inabot din ng 1 buwan si Alfredo sa burol hanggang sa dumating ang puntong kusa ng sumuko ang kanyang katawan. Nang madatnan siya ng kanyang amang nakalupaypay sa mga damo, dali-dali naman siya nitong inakay habang mangiyak-ngiyak na nagwiwi ka ng, Patawad, anak. Patawad sa mga kasalanang nagawa ko sa iyo. Hindi ko alam na sa sobrang pagmamahal ko, yun din na naging mitya ng pagkasira ng buhay mo. Kung maaari ko lang maibalik ang lahat, hinayaan na lang sana kitang maging malaya sa iyong gusto. Nang marinig ito ni Alfredo, nang hihina itong tumingin sa kanyang ama habang mangiyak-ngiyak na sumasagot ng, Tay, gusto ko nang maging malaya. Malaya sa mga problema at sa mga masasalimuot na pakiramdam. Tay, habang buhay pa ako, nais ko sanang ilipat mo ang aking kalagayan sa isang hayop. Alam kong magagawa mo yan. Kaya sana, Tay, sa huling pagkakataon, sundin mo ang pinakahuli kong kahilingan. Nang marinig ito ng kanyang ama, tumulo lang naman ang luha nito habang mabilis ang naghahanap ng isang ibon sa paligid. Pagbalik nito sa kinaroroonan ni Alfredo, agad naman itong inihiga sa kanyang tabi ang isang ibong nagawa na niyang madakip. Sa mismong burol ding yun, gumawa ng ritual ang kanyang ama upang ilipat ang kanyang kalagayan sa katawan ng ibon. Naging madali para dito ang bagay na yon sapagkat kumpleto ang kanyang sangkap upang maisagawa ang ritual. Sa pagbitaw ng huling hininga ni Alfredo, ay siya namang paglipad ng ibon na kasalukuyang pinalolooban ng kanyang kalagayan. Mahirap man itong tanggapin para sa kanyang ama pero kinakailangan niyang gawin ang bagay na yon. Magmula noong namatay si Alfredo, patuloy pa ring dinadala ng kanyang ama ang kanyang naging kwento. Nang dumating na sa puntong ramdam na niya ang katandaan, humanap siya ng disipulo sa kanilang lugar upang maipasa ang kanyang lihim na karunungan. Nang mapag-alaman ng kanyang disipulo ang naging karanasan ng anak nito, maging ito man hindi napigilang mapaiyak sa mga bagay na kanyang narinig. Habang ipinapasa ng ama ni Alfredo ang kanyang karunungan, mariin itong ipinaalala sa kanyang disipulo na sa paglalakbay nito sa mundo, panatilihin niyang pag-isipan ang lahat ng desisyon na kanyang gagawin. Iwasan niyang matulad sa naging pasya nito na siyang naging sanhi ng kamatayan ng kanyang anak. Noong minsang gumawa ito ng mga sakripisyo sa kanyang buhay para lamang sa ngalan ng pag-ibig. Okay, opinion ko sa kwento. Medyo nakakaiyak lang, no, na
Sayang hindi successful yung love story nilang dalawa. Pero wala eh. Kagaya nga nung sinabi ko dun sa nakaraan nating kwento, nasa mindset na nating mga Pilipino, lalo pa sila, albularyo, na kapag aswang, papatay yun at saka traidor. Hindi na mawawala yun kahit ano pang paliwanag nyo. Siguro, kung nakilala pa ng ilang taon, ang mali lang din naman sa ama ni Alfredo, hindi niya binibisita yung anak niya na siya lang. Bakit kailangan grupo pa ng mga albularyo o antingero? Siyempre, yung mindset naman ni Aswang, papatayin na sila kasi andun na yun eh. Diba? Kaya ang hirap lang din i-balance. Sayang lang talaga. Kasi mahal na mahal ni Alfredo yung babae. Tapos yung babae ganun din sa kanya. Isipin ninyo, handang isakripisyo ni Alfredo lahat para dun sa mahal niya. Bihirang ordinaryong taong gagawa nun para lamang sa mahal nila sa buhay. Kaya yung pagmamahal ni Alfredo, masasabi ko talagang puro. Ikaw pa naman, sakripisyo mo yung buhay mo eh. Diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.